na, huli na yan. Wow! Pambatay. Wala yung pillar. Yan, tapos buksan na. Tingnan guys. Ayan po, nawawala na yung tubig. Isa pa? Ha? Wait lang. Wow! Wala na agad. Tapos dito ay CR. Wow! Wow! Laki! Ano guys? Limesa. Mesa. Yan, tapos patay na. Wait lang. Yan na patay na nina. Tulad ka na. Ayun na yun. Uy! Gusto ko sa tubig. Pero ko na yan. Wala ko tubig yan. Yan. Tapos, buksan na natin yan. Kararap tayo. Sarap na yan. Sarap dyan mo naman. Diba? Tara, tara. Ito po yung taas. Tingnan ka. Tingnan nyo guys. Ang ganda oh. Nakataas yan. Wow. Ang ganda oh. Uy. Mangga oh. Guys, wait lang. Wow. Laki. Dito po yung crush ko, si Inkay. Si Inkay po. Dito yung crush ko, oh, yung bahay niya po. Doon, dyan. Ako din. Crush ko yun. Tara, tara, tara. Tara, baba na tayo? Baka po. Tara na. Paay, Dodoy. Palisin mo. Diba? Hindi ko makadaan. Apo. Apo, sabi mo hi vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Tara. Punta tayo. Mama Son. Ate Nine. Ate. Ako din. Tara, tara, tara. Ay. Tingnan ko, ako kung taga-Denso. Sabi mo po, ano? Iwil? Sabi mo kuya, Iwil? Opo. Nagbablog ka talaga? Bak sa motor yan. Sa motor nga yan, sa araw ni Papa niya. Nagbablog rin ako. Anong pangalan ng vlog? Anong pangalan Kurt ng vlog? Oragon. Kurt Oragon. Search mo nga, panoorin natin mga vlog. Huwag mong itapat sa akin. Vlog, nasa na yun? Sa YouTube. YouTube po. Tingnan, pakita mo yung ngipin mo po. Huwag yung ngipin ko! Ano for? Kurt Oragon. Parang malabas yan. Diba po? Baka nyo lang. Oo talaga. O as in O. Oragon. Pag Bicolano ka, Oragon ka. Yun na. Apelido Okay, yan. Wala naman eh. Kirk. Mali una pa lang pala, mali na yung spelling mo eh. Kirk. Kurt. Kurt Oragon. K-U-R-T? Ha? Naniniwala ba? Ano ba ang spell ng Kurt? Ano yung spelling? Nandito yung ano ko eh. Iyan na. Punta na. Si Mama sa Asan? Ay, naku, na. Mama Son! Mama Son! Mama Son! Mama Son! Mama Son! Mama Son! Saan? Dapat ba ba ito nakakagat ka ng aso?
Surprise natin. Wait lang, magbablog pa ako. Hi, Maika Vlog. Si Tito. Tito po. Ayan po si Tito. Tito Nelson. Bunting niya Mama Son. Pakita mo yan. Wait lang. Wait lang. Namatay na. Ganda ng bata. Patay mo na. Bye-bye, guys. Bye-bye. Taratat! Taratat. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye to vlog. Oh. Panoodin ko pa.